lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Dahil birthday po ng aking utol ngayon, si Jet Joso na nasa Oman, so lulutuan ko po siya ng mga espesyal na putahe. Tara guys, samahan niyo po. So ang una kong lulutuin guys ay ang Sotanghon Guisado. Ayan, so meron tayong mga ingredients. Ito po ang ating sotanghon. Kahit ano pong brand ang gamitin nyo. Ito po ay 227 grams. Meron tayong Chinese Pechay or tinatawag na Baguio Beans. Half kilo of giniling na manok. Dito po guys, ayan yung giniling na manok, pinong-pino. Ayan, 10 cloves of garlic, 1 whole carrot, 1 whole capsicum, 10 pieces of Baguio Beans, 1 whole onions. Gagamit din po tayo ng pepper, ng patis at ng mantika. At syempre po para lalong sumarap ang ating lulutuin, gagamit tayo ng chicken broth cubes at Nord Stream broth cubes saka Magic Sarap. Ayan po ang ating mga ingredients. Ayan po, nagpainit na po ako ng mantika. So mainit na ang ating mantika. Naglagay po ako ng 2 tablespoons of oil. Kahit anong oil pong gamitin natin. Isutay natin ang garlic. Hintayin po natin maging brown ang ating garlic. Ayan po, so brown ng ating garlic. Bango. Lagay na natin ang ating sibuyas. Sutay lang natin ng konti ang ating sibuyas. Kaya ko po pinag-brown ng ating bawang. Ayan, kung napapansin nyo, golden brown. Para po lalong bumango ang ating sotanghon or chicken sotanghon guisado. Dahil birthday ni Utol Chef na nasa Oman. So ilalagay na po natin ang ating giniling. Luto-luto lang po muna natin ang ating giniling. Sprinkle natin ng paminta. Siyempre po ang ating Magic Sarap. Kalahati lang po muna. So, simmer lang po muna natin ang ating giniling ng 5 minutes. Bango. After 5 minutes po, ayan, kung napapansin nyo, maano ng ating chicken, maglalagay ako ng 2 tablespoons of patis. Ayan. At syempre po, para mas mabilis, nagpakulo din po ako ng tubig. Maglalagay po ako ng 2 cups of water. Ayan. So, pakuluan lang po muna natin para mamix ang ating nilagay na patis. Ayan po, so kulong-kulo na siya. Ilalagay na natin ng ating Nord Stream broth cubes para lalong lumasa. Siyempre ang ating chicken Nord cubes. Ilalagay na rin natin ang ating carrots. Ayan. Lalagay na rin po natin ang ating sotanghon. Yung iba po, binababad nila ang sotanghon. Ako po, ayokong ibabad ang sotanghon para hindi masira ang itsura ng ating sotanghon. Ganyan lang po siya guys. Yan. Ilubog lang natin hanggat ma-absorb ng sotanghon ng ating nilagay na tubig na 2 cups. Kung kulang po, pwede po tayo magdagdag. Ayan. Takpan po natin ng 5 minutes para maluto ang ating sotanghon. Ayan po, bango. After 5 minutes, lalagay na natin ang ating beans. Ayan. Siyempre po ang ating gulay. Ayan. Unahin muna natin ang kanyang bandang stem. Tapos ibabaw na natin. Siyempre, babaw na rin po natin ang ating bell pepper. So, takpan lang po natin ng 3 minutes more para maluto ang ating nilagay na mga veggies. Ayan, bango. Luto na po ang ating chicken
Sotanghon Guisado. Bango. Sarap. Amoy pa lang, oh. Ayan guys, oh. Ang ating sotanghon, oh. Ayan. So, luto na po siya guys. Ready to serve na po siya or ready to eat. Ayan. Yan na po siya guys. So, luto na ang ating chicken sotanghon guisado.